Panalangin sa paghingi ng tawad. Sa bawat araw na ating buhay, hindi natin maikakaila na may mga pagkakataong tayo'y nagkukulang, nagkakamali at nakakasakit sa Diyos at sa ating kapwa. Ang ating kahinaan bilang tao ay nagpapaalala na higit nating kailangan ang Kanyang awa at pagpapatawad. Sa kabila ng ating mga pagkukulang, ang Diyos ay laging handang magpatawad at magbigay ng panibagong simula para sa mga pusong nagsisisi at taus-pusong humihingi ng tawad. Sapagkat kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, Siya'y tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. Unang Juan chapter 1 verse 9. Ngayon, bago tayo yumuko sa panalangin, ihanda natin ang ating sarili sa harap ng Diyos. Taimtim nating hingin ang Kanyang habag at awa. Buksan natin ang ating puso sa Kanya. Talikuran ang mga kasalanan at tanggapin ang Kanyang kapatawaran na nagbibigay ng kapayapaan at bagong pag-asa. Sa katahimikan ng sandaling ito, hayaang ang ating pagsisisi ay maging daan upang muli tayong mapalapit sa Kanyang dakilang pag-ibig. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos na buhay at tapat, ako'y lumalapit sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba at kaluluwang uhaw sa iyong habag. Sa unang sandali ng panalangin ito, nais kong ipahayag ang aking walang hanggang pasasalamat. Salamat o Diyos sa bawat araw na ipinagkaloob mo sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Bawat umaga ay bagong pagkakataon upang muling ituwid ang mga pagkakamali at magsimula ng panibagong kabanata. Salamat sa lahat ng biyaya, sa kalusugan, sa pagkain sa hapag, sa tahanan na nagbibigay ng kanlungan, at sa mga taong nagiging kasangkapan ng iyong kabutihan sa aking buhay. Hindi ko man laging nakikita ang lawak ng iyong biyaya, alam kong lahat ng bagay na mabuti ay mula sa iyo. Salamat din sa mga pagsubok, sapagkat sa kabila ng mga ito, natututo akong magtiwala, magpakumbaba at kumapit ng mahigpit sa iyo. Panginoon, walang hanggang pag-ibig. Higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa kaloob ng iyong walang hanggang pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi nagbabago at hindi nasusukat. Salamat sa krus ni Kristo, kung saan ipinakita mo ang pinakadakilang halimbawa ng pagpapatawad. Sa Kanyang dugo, kami ay nahugasan. Sa Kanyang sakripisyo, kami ay nagkaroon ng bagong buhay. Ang biyayang ito ang siyang nagsisilbing gabay at lakas ko tuwing ako'y nadadapa at nakakalimot. Tunay ngang ang iyong habag ay bago bawat umaga at ang iyong tapang ay walang hanggan. Ngunit Ama, habang nagpapasalamat ako, batid ko ring ako ay isang nilalang na marupok at madalas na nagkakasala. Maraming beses akong nagkulang sa iyo, sa mga salitang hindi dapat nasabi, sa mga gawaing hindi nakapagbigay ng karangalan sa iyo, at sa mga pagkakataong pinili kong sundin ang aking sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Sa mga sandaling ito, buong puso akong humihingi ng kapatawaran. Hugasan mo ako sa lahat ng dumi ng aking kasalanan at bigyan mo ako ng pusong dalisay na handang sumunod at maglingkod sa iyo.
Patawarin mo ako sa aking kayabangan, sa aking kawalan ng pasensya, at sa mga oras na ako'y nagduda sa iyong plano. O Diyos ng habag, hindi lamang ako humihingi ng kapatawaran mula sa iyo, kundi humihingi rin ako ng lakas ng loob upang matutong magpatawad sa aking kapwa. Aminin ko man o hindi, may mga sugat pa rin sa aking puso, mga sugat na dulot ng mga taong nakasakit, nagpasakit at nagpabigat ng aking kalooban. Minsan mahirap palayain ang galit at tila ba mas madali ang pagkimkim ng sama ng loob kaysa ang magpatawad. Ngunit alam kong ang tunay na kalayaan ay nasa pagpapatawad. Kaya tinatawag ko ang iyong banal na espiritu na bigyan ako ng lakas na pakawalan ang hinanakit. Turuan mo akong makita ang aking kapwa gaya ng pagpapakita mo sa akin. Isang nilalang na maaaring magkamali ngunit mahalaga at minamahal pa rin. Ama, itinataas ko sa iyo ang mga taong aking nasaktan, maging sa salita o gawa. Naway pagalingin mo ang sugat na naidulot ko at ipakita mo sa kanila ang iyong pag-ibig sa kabila ng aking pagkukulang. Bigyan mo rin ako ng kababaang loob na lumapit at humingi ng tawad. Kung kinakailangan, hayaan mo akong maging kasangkapan ng kapayapaan at hindi ng hidwaan, ng pagkakaunawaan at hindi ng alitan. Sa pamamagitan ng iyong biyaya, naway maging magbunga ang aking buhay sa pagmamahal at pagtanggap. Panginoon, sa oras na ito ng pagsusumamo, hindi ko rin malilimutan ang aking bayan at ang buong sanlibutan. Napakaraming sugat ang iniwan ng galit, inggit at kawalan ng pag-unawa. Maraming pamilya ang nagkawatak-watak, maraming magkakaibigan ang nagkakasamaan ng loob, at maraming bansa ang nagbabangayan dahil sa kakulangan ng pagpapatawad. Kaya't ako'y nananalangin, O Diyos, na ang iyong espiritu ng kapatawaran ay maghari sa puso ng bawat isa. Hipuin mo ang mga pinuno, ang mga pamilya, at bawat individual na matutong magpakumbaba at magpatawad, upang ang pagkakaisa ay muling sumibol at ang kapayapaan ay maghari. Ngayon, Ama, matapos kong ilahad ang lahat ng ito, inihahandog ko sa iyo ang aking buong pagtitiwala at papuri. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na mahabagin, na handang tumanggap at umunawa. Naniniwala ako na sa bawat luha ko ng pagsisisi, ikaw ay nakikinig, at sa bawat paghingi ko ng tawad, ikaw ay nagbubukas ng bagong daan. Ang aking pag-asa ay nasa iyo lamang, sapagkat alam kong wala akong magagawa kung wala ka. Ikaw ang aking kalakasan sa aking kahinaan, ikaw ang aking kaliwanagan sa oras ng dilim, at ikaw ang aking kapahingahan sa oras ng pagod. O Diyos na puno ng pag-ibig, walang hanggang papuri ang nais kong ialay sa iyo. Sa kabila ng aking mga kasalanan, patuloy mong ipinapaalala na ako'y mahalaga at lubos at tinubos ng iyong anak. Kaya naman, pinipili kong ipagkatiwala sa iyo ang aking buhay. Naway ang bawat araw ay maging saksi ng pagbabagong dulot ng iyong habag. At naway ang mga taong makasalamuha ko ay maramdaman ang liwanag ng iyong pag-ibig sa pamamagitan ko. Sa pagtatapos ng panalangin ito, buong puso akong nagpupuri at nag-aalay ng pasasalamat sa iyo, Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang iyong habag sa aking kaligtasan, ang iyong kapatawaran ang aking bagong simula.
tinatanggap ko ang iyong awa at kapatawaran. At buong pananampalataya akong nagtitiwala na ikaw ang gagabay sa akin sa bawat hakbang ng aking buhay. Amen. Mapagpala at mapagmahal naming Diyos, sa paglapit namin sa iyo ngayon, nais naming una sa lahat ay maghandog ng taos-pusong pasasalamat. Salamat po sa buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Sa bawat araw na nagbibigay kami at nagigising kami ng may bagong pagkakataon upang mahalin ka at paglingkuran ang aming kapwa. Salamat sa hininga na patuloy mong ibinibigay, sa lakas na bumabalot sa aming katawan at sa liwanag ng araw na nagbibigay ng panibagong pag-asa. Higit sa lahat, salamat po sa iyong walang hanggang habag at awa na sa kabila ng aming mga kasalanan at pagkukulang ay patuloy mong ipinadarama ang iyong malasakit at pag-aaruga. Salamat sa krus ng Kalbaryo kung saan ipinapakita mo ang sukdulang anyo ng pagpapatawad. Isang halimbawa na hanggang ngayon ay gabay at paalala sa aming lahat na magmahal at magpatawad gaya ng iyong ipinapakita. Amang mapagkalinga, salamat din po sa mga taong iyong inilalapit sa aming buhay. Salamat sa aming mga pamilya na nagsisilbing kanlungan at paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa mga kaibigan na nagiging katuwang sa hirap at ginhawa at sa mga taong aming nakakasalamuha na nagsisilbing daluyan ng mga aral at pagsubok na higit na nagpapatibay ng aming pagkatao. Sa kanila rin namin natututunan ang halaga ng pagpapatawad, sapagkat sa bawat hidwaan, tampuhan o hindi pagkakaunawaan ay binibigyan mo kami ng pagkakataon upang matutong magpakumbaba at muling maghilom. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng pasasalamat na ito, amin ding kinikilala ang aming kahinaan at kalakasan. Marami sa amin ang nagkukulang sa iyong paningin. Madalas ay pinapairal namin ang aming galit. Hinahayaan naming mamayani ang sakit at sama ng loob. At mas pinipili naming kumapit sa hinanakit kaysa magpalaya ng puso. May mga oras na nahihirapan kaming magpatawad sa aming kapwa. May mga pagkakataon ding hindi namin kayang patawarin ang aming sarili. Kaya't sa oras na ito, buong kababaang loob kaming lumalapit at humihingi ng kapatawaran sa iyo. Linisin mo kami, Panginoon, mula sa lahat ng damdaming nagbabaon sa amin sa kadiliman. Galit, inggit, puot, at mapait na alaala. Aming Diyos, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng sugat ng aming puso. Turuan mo kami na tunay na magpatawad, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa, at sa kalaliman ng aming espiritu. Tulungan mo kaming palayain ang aming sarili mula sa bigat ng nakaraan at itanim sa aming puso ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Huwag mong hayaang kami maging alipin ng mga alaala ng pagkakasala, kundi biyayaan mo kami ng pusong marunong umunawa, marunong magparaya, at marunong magmahal ng walang kondisyon. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na tanggapin ang aming mga pagkukulang at ang tapang na humingi ng tawad sa mga taong aming nasaktan. O Diyos na puno ng habag, hinihiling din namin ang biyaya na matutong magpalaya at magpatawad sa aming sarili. Marami sa amin ang patuloy na nagdadala ng bigat ng pagkakamali at hindi nagpatawad sa sariling kahinaan.
Palayain mo kami mula sa pagkakagapos ng pagkakasala at ipaalala mo na ang iyong awa ay mas malaki kaysa sa alinmang pagkukulang namin. Turuan mo kaming yakapin ang aming sarili ng may habag at tanggapin ang bagong simula na iyong ipinagkakaloob araw-araw. Panginoon, sa bawat pagsubok na dumarating, bigyan mo kami ng lakas upang piliin ang daan ng kapatawaran kaysa ng paghihiganti, ang landas ng kapayapaan kaysa ng alitan, at ang buhay ng pagkakasundo kaysa pagkakawatak-watak. Gawin mo kaming mga kasangkapan ng iyong kapatawaran sa mundo, na sa aming mga salita at gawa, makikita ng iba ang liwanag ng iyong pagmamahal. Naway maging huwaran kami ng pagkakasundo sa aming pamilya, pamayanan at simbahan, upang sa pamamagitan ng aming halimbawa ay mahikayat ang iba na yakapin ang kapatawaran at pag-ibig na nagmumula sa iyo. At ngayon, Panginoon, inihahabili namin sa iyo ang lahat ng aming pangarap at pananabik para sa kinabukasan. Naniniwala kami na ang pagpapatawad ay daan tungo sa tunay na pagkakaisa, kapayapaan at kalayaan ng puso. Sa iyo namin ibinibigay ang lahat ng aming pag-asa, sapagkat alam naming ikaw lamang ang makapagbibigay ng ganap na kagalingan at kagalakan. Hindi namin kayang magpatawad sa aming sariling lakas, ngunit sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay alam naming posible ang lahat. Kaya't inilalagay namin sa iyo ang aming pagtitiwala na sa iyong biyaya kami magiging mga anak mong marunong magpatawad, marunong magmahal at marunong magbigay ng pag-asa sa iba. Amang makapangyarihan, sa pagtatapos ng aming panalangin, itinataas namin ang papuri at pasasalamat sa iyo. Sa lahat ng bagay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming pag-asa, at ikaw ang aming kapayapaan. Hinihiling namin na ang aming puso ay manatiling bukas sa biyaya ng pagpapatawad at maging daluyan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyo ang karangalan, sa iyo ang kapurihan, at sa iyo ang walang hanggang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Mapagmahal naming Ama sa langit, kami po ay lumalapit sa iyo nang may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat at papuri. Salamat po sa walang hanggang biyaya ng buhay, sa bawat araw na kami ay muling nagigising na may pagkakataong magsimula at bumangon mula sa aming mga pagkukulang. Salamat po sa liwanag ng araw na nagpapahayag ng iyong walang hanggang pag-ibig, at sa katahimikan ng gabi na nagbibigay ng kapanatagan sa aming kaluluwa. Salamat din po sa mga taong iyong ipinagkakaloob upang maging bahagi ng aming paglalakbay, sa aming mga pamilya, kaibigan at kapatid sa pananampalataya, na nagiging kasangkapan ng iyong pagmamahal at aral. Sa bawat ngiti, sa bawat yakap at sa bawat simpleng pagkalinga, nakikita namin ang iyong mukha at nadarama ang iyong presensya. Higit sa lahat, salamat po sa krus ng aming Panginoong Hesukristo, kung saan ipinapakita mo ang sukdulang pagpapatawad at pag-ibig na nagsilbing liwanag sa gitna ng aming kadiliman. Subalit Ama, kami rin ay kumikilala na madalas naming nababaliwala ang iyong dakilang halimbawa. Marami sa amin ang nagkukulong ng hinanakit, nagtatago ng sama ng loob at nagtatayo ng pader ng galit laban sa aming kapwa. May mga sugat na dulot ng mga salita at gawa na patuloy na bumabalot sa aming puso at umaalipin sa aming kalooban.
Sa mga oras na iyon, nakakalimutan naming magpapatawad ay hindi kahinaan, kundi lakas na nagmumula sa iyo. Kaya't ngayon, buong kababaang loob kaming lumalapit at naninikluhod. Hinihiling na linisin mo kami sa lahat ng galit at pait na nananahan sa aming mga puso. Tulungan mo kaming bitawan ang mga pasanin ng nakaraan, ang mga alaala ng panlalait, pagtataksil o pandilinlang, at palitan ang mga ito ng kapayapaan na galing sa iyo. Panginoon, turuan mo kaming magpatawad katulad ng pagpapatawad na aming tinatanggap mula sa iyo. Bigyan mo kami ng pusong marunong umunawa, matang marunong tumingin sa kabutihan ng iba, at espiritong marunong magpatawad kahit mahirap at masakit. Alisin mo po ang kapal ng aming damdamin na nagbubulag sa amin upang hindi makita ang kabuuan ng iyong plano. Ituro mo sa amin na ang tunay na kalayaan ay hindi nakukuha sa paghihiganti, kundi sa pagbibitaw ng galit at pagbubukas ng puso sa kapayapaan. Hinihiling namin na ikaw ang maging lakas namin sa mga pagkakataong hindi namin kayang magpatawad sa aming sariling kakayahan. Diyos ng habag, hindi lamang kami humihingi ng tulong upang makapagpatawad, kundi naway matuto rin kaming humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan. Maraming beses na rin kaming nasaktan ang aming kapwa sa salita man, sa kilos o sa kawalan ng malasakit. Marami kaming pagkakataon na nabigo sa aming tungkulin bilang anak mo at naging sanhi ng pagkadapa ng iba. Kaya't kami ay lumalapit at nagsusumamo. Patawarin mo kami sa aming kayabangan, sa aming pagiging sarado ang puso at sa aming mga paglabag na nakasakit sa iyo sa aming kapwa. Naway ang iyong awa ang siyang bumalot sa amin at ang iyong biyaya ang magturo sa amin na huwag nang bumalik sa dating gawi. At ngayon, kami nagpapaubaya sa iyo. Ama, inihahayag namin ang aming buong pagtitiwala. Batid naming ang pagpapatawad ay hindi isang madaling landasin, ngunit naniniwala kami na sa tulong ng iyong Espiritu Santo, lahat ay posibleng maisakatuparan. Ang mga sugat na iniwan ng nakaraan ay kaya mong paghilumin, at ang mga pusong puno ng galit ay kaya mong gawing bukal ng pagmamahal. Ang mga relasyong naputol ay kaya mong panumbalikin, at ang mga pamilyang nagkawatak-watak ay kaya mong buuing muli. Kaya't sa iyo namin iniaalay ang lahat, ang aming mga sugat, ang aming mga luha, at ang aming mga hangarin. Sa iyo lamang kami kumakapit, sapagkat ikaw ang tunay na pinagmumulan ng kapatawaran at pag-ibig. Sa huli, Panginoon, kami nagpupuri sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa pagkakataong kami ay laging may pag-asang bumangon at magsimulang muli. Salamat na kahit paulit-ulit kaming nagkukulang, hindi mo kaming iniiwan, bagkus lagi mo kaming tinatanggap ng bukas palad. Naway ang aming buhay ay maging saksi ng iyong kapatawaran, at naway sa bawat hakbang ay maging instrumento kami ng kapayapaan at pagkakasundo. Itinataas namin sa iyo ang lahat ng karangalan, papuri at pagsamba. Ikaw na aming Diyos na walang kapantay, mula ngayon hanggang sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang bawat gawain na iniaalay natin sa Diyos ay nagiging makabuluhan at may kabuluhan, sapagkat ito'y hindi lamang para sa ating sarili,
kundi para sa kanyang kaluwalhatian. Ang paglilingkod sa kanya ay isang biyaya at pagkakataon upang ipakita ang ating pananampalataya at pag-ibig. Sa gitna ng mga hamon at pagod na dala ng ministeryo o pang-araw-araw na gawain, naroon ang katiyakan na ang ating pagpapagal ay hindi masasayang sapagkat ang Diyos mismo ang nagbibigay ng bunga at gantimpala. Sabi sa Colosas chapter 3 verse 23, "Anumang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na gaya sa Panginoon at hindi sa tao." Kaya bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso't isipan upang tunay na mag-focus sa Diyos. Isantabi muna natin ang lahat ng alalahanin at ituon ang ating damdamin sa layuning Siya ang maparangalan sa lahat ng ating gawain. Naway ang ating panalangin ay hindi lamang maging paghingi ng tulong, kundi isang taus-pusong pag-aalay ng ating oras, talento at buong pagkatao para sa Kanya. Halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Amang banal at makapangyarihan, buong puso kaming lumalapit sa iyo ngayon na may dalang awit ng pasasalamat at papuri. Sa bawat araw na lumilipas, nakikita namin ang iyong mga biyayang hindi nauubos mula sa aming paghinga, sa liwanag ng araw, sa katahimikan ng gabi, at sa lakas na nagbibigay daan upang magpatuloy kami sa buhay. Salamat po, Ama, dahil sa kabila ng aming kahinaan, pagkukulang, hindi ka nagsasawa na abutin kami ng iyong awa at pagmamahal. Ang bawat pagkakataon na kami nakagising sa umaga ay patunay ng iyong walang hanggang habag, at ang bawat pintig ng aming puso ay nagdadala sa amin na may layunin ang aming buhay dito sa mundo. Tunay nga, O Diyos, na wala kaming maipagmamalaki kung wala ka. Lahat ng aming nagagawa at natatamong ay buhat sa iyo. Salamat dahil binigyan mo kami ng pagkakataon na makiisa sa iyong mga gawain. Maging kasangkapan ng iyong liwanag sa madilim na mundong ito at magtanim ng pag-asa sa mga pusong nangungulila. Panginoon, sa oras na ito, kami ay lumuluhod at nagsusumamo sa iyong harapan. Naway patuloy mong gabayan ang aming mga gawain na nakalaan para sa iyo. Alam namin na ang paglilingkod sa iyo ay hindi laging madali. May mga hamon, tukso at pagsubok na nagtatangkang humadlang sa aming pagkilos. May mga pagkakataon na kami napapagod, nadidismaya at nakakalimot sa tunay na layunin ng aming paglilingkod. Kaya't ngayon, O Diyos, hinihiling namin ang iyong banal na patnubay upang panatilihin ang aming mga puso na dalisay. Palakasin mo ang aming kalooban upang kahit sa gitna ng kapighatian at kahirapan, magpapatuloy pa rin kami sa pagbabahagi ng iyong salita at pag-ibig. Hinihiling namin ang iyong Espiritu Santo na siyang magbibigay sa amin ng kaliwanagan upang maging tunay na mga lingkod na may malasakit, katapatan at kasigasigan. Amang banal, itinataas din namin sa iyo ang aming kapwa na kasama sa gawain. Naway pagkalooban mo sila ng tibay at lakas ng loob
upang sa bawat takbang ay makita nila ang halaga ng kanilang paglilingkod. Ipaalala mo sa amin na ang gawain para sa iyo ay hindi lamang nakapaloob sa simbahan, kundi sa bawat kilos ng kabutihan at pagmamalasakit sa aming naipapadama sa aming kapwa. Sa pagtulong sa nangangailangan, sa pagdamay sa nagdadalamhati, at sa pagbibigay ng pag-asa sa mga nawawala ng lakas, naway may pakita namin ang iyong tunay na muka. Lord, turuan mo kami na maging mapagpakumbaba, na hindi maghangad ng sariling kapurihan, kundi itaas lamang ang iyong pangalan. Panginoon, sa oras na kami ay nagkukulang, patawarin mo kami. May mga sandali na mas pinapakinggan namin ang aming sariling kagustuhan kaysa sa iyong tinig. May mga pagkakataon na napapabayaan namin ang iyong gawain dahil sa aming sariling interes. Kaya't kami nagsusumamo ng iyong habag. Linisin mo ang aming puso, alisin ang anumang pagkamakasarili, at palitan ito ng dalisay na hangarin na maglingkod lamang sa iyo. Hinihiling namin na ikaw ang maging sentro ng bawat plano, proyekto at adhikain, upang lahat ng ito ay maging kalugod-lugod sa iyong paningin. Naway maging malinaw sa amin na ang tunay na kagalakan ay hindi nagmumula sa kayamanan o tagumpay ng mundo, kundi sa pagtupad sa iyong kalooban at paglalaan ng aming buhay para sa iyong dakilang layunin. At ngayon, Ama, aming ipinapahayag ang aming ganap na pagtitiwala sa iyo. Alam namin na walang gawain ang magtatagumpay kung hindi mo ito sasamahan. Ang aming lakas ay limitado, ang aming talino ay kulang. Ngunit ikaw ang walang hanggan at ganap. Kaya't kami nakasandal sa iyo at ipinagkakatiwala ang lahat ng aming ginagawa. Naway ang bawat takbang ay gabayan mo, ang bawat salita ay puspusin mo ng iyong kapangyarihan, at ang bawat kilos ay maging patunay ng iyong kabutihan. Hinihiling namin na sa lahat ng aming gawain, ikaw ang maitaas at makilala ng lahat. Ang iyong mga pangako ang nagsisilbing ilaw na gumagabay sa amin. Sa madilim na landas, ang iyong pagmamahal ang nagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy, at ang iyong presensya ang nagpapaalala na hindi kailanman mawawala ng kabuluhan ang aming paglilingkod. Sa iyo lamang kami umaasa, sa iyo lamang kami sumasampalataya, at sa iyo lamang kami kumakapit. Panginoon, sa huli, naway ang lahat ng aming gawain ay maging mapangong handog na kalugod-lugod sa iyong harapan. Huwag mo nawa kaming hayaang malihis ng layunin, kundi ituon mo kami palagi sa tamang daan, ang daang patungo sa iyo sa lahat ng aming gawain. Naway makita ang iyong kaluwalhatian, at sa bawat taong aming maaabutan, naway madama nila ang iyong walang hanggang pagmamahal. Sa iyo, O Diyos na dakila at tapat, iniaalay namin ang aming puso, isip at buong pagkatao. Lahat ng ito'y aming idinadalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan,
at mapagkalinga. Buong kababaang loob kaming lumalapit sa iyo sa oras na ito upang ipahayag ang aming pasasalamat. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng bagay, buhay, lakas, talino at pagkakataon upang makapaglingkod. Sa bawat araw na binubuksan mo ang aming mga mata, ibinibigay mo rin sa amin ang panibagong pagkakataon upang itaguyod ang iyong pangalan at gawin ang mga gawaing makapagbibigay ng liwanag sa kapwa. Salamat po sa mga biyayang ipinagkaloob mo mula sa maliit na bagay hanggang sa mga dakilang tagumpay na nagpapakita ng iyong kabutihan. Higit sa lahat, salamat sa paglalagay mo ng misyon sa aming mga puso, ang maglingkod, magmahal, at magsilbing patotoo ng iyong walang hanggang kabutihan. Ang lahat ng ito ay hindi galing sa aming sariling kakayahan, kundi mula sa iyong walang hanggang pag-ibig at patnubay. Panginoon, batid naming hindi laging madali ang pagtugon sa iyong tawag. Maraming hadlang, maraming pagsubok, at maraming tukso ang nagiging balakid sa aming mga gawain para sa iyo. Ngunit nananatili kaming lumalapit, umaasa, at nananalig na sa kabila ng aming kahinaan, ikaw ang nagbibigay ng lakas upang maipagpatuloy ang aming misyon. Itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming mga plano, proyekto at adhikain na nakaugat sa iyong salita. Gawin mo kaming matapat na tagapaglingkod, hindi naghahanap ng sariling kapakinabangan, kundi handang magsakripisyo alang-alang sa kabutihan ng nakararami at sa kapurihan ng iyong pangalan. Bigyan mo kami ng malinaw na pananaw upang sa bawat desisyon ay masunod ang iyong kalooban at hindi ang aming pansariling kagustuhan. Amang mapagmahal, hinihiling din namin ang iyong tulong upang mapanatili ang aming mga puso sa wagas na hangarin. Iwaksi mo po ang lahat ng anyo ng kayabangan, inggit at pagdududa na maaaring sumira sa gawain. Palitan mo ang aming damdamin ng tunay na kababaang loob at pusong mapagpakumbaba. Turuan mo kaming magpatawad sa mga nagkukulang, umunawa sa mga kahinaan ng aming kasama, at patuloy na magbigay inspirasyon sa halip na maging dahilan ng pagkatisod ng iba. Sa bawat pagkilos namin, naway makita ng mga tao ang iyong presensya at hindi lamang ang aming sarili. Hinihiling namin na ang bawat salita at gawa ay maging salamin ng iyong liwanag upang marami pang kaluluwa ang madala sa iyong piling. Panginoon, sa mga oras ng pagod at panghihina, ipaalala mo sa amin ang dahilan kung bakit kami naglilingkod. Hindi dahil sa gantimpala o papuri ng tao, kundi dahil sa aming pagmamahal sa iyo. Itaas mo ang aming espiritu kapag kami nawawala ng pag-asa, at palakasin mo ang aming kalooban kapag kami nahaharap sa mga pagsubok. Huwag mong hayaang manlupaypay ang aming pananampalataya, bagkus gawin mo itong matatag at masigasig. Punuin mo kami ng apoy ng iyong Espiritu Santo upang sa lahat ng aming gawain, sa maliit man o malaki, ay manatili kaming naglilingkod ng may kasiglahan at pananampalataya.
Diyos na tapat, ipinagkakatiwala namin ang lahat sa iyong makapangyarihang mga kamay. Alam naming wala kaming magagawa kung hindi ikaw ang gumagabay. Ang lahat ng aming pagsusumikap, pagpaplano at paggawa ay mawawala ng saysay kung hindi mo ito pagpapalain. Kaya't buong puso naming ibinabalik sa iyo ang lahat ng aming mga gawain. Ikaw ang simula at wakas. Ikaw ang pinagmulan at layunin ng lahat ng bagay. Naway sa aming paglilingkod ay makita ng mundo na tunay kang buhay, tapat at mapagmahal sa Diyos. Sa iyo namin iniaalay ang lahat ng kaluwalhatian at karangalan, papuri sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat. Amen. Amang makapangyarihan at puno ng pag-ibig, kami lumalapit sa iyo na may pusong nagpapasalamat at lumuluhod sa iyong harapan ng may kababaang loob. Sa bawat araw na dumaraan, hindi kami nauubusan ng dahilan upang magpuri at magpasalamat sa iyo. Sapagkat ang bawat hininga, ang lakas na ibinibigay mo at ang bawat pagkakataong makapaglingkod ay mula lamang sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat dahil sa gitna ng aming kahinaan, kami patuloy mong ginagamit upang maging kasangkapan ng iyong liwanag sa mundong puno ng dilim. Salamat dahil ang iyong mga salita ang nagsisilbing ilaw na gumagabay sa bawat hakbang namin. At salamat dahil kahit hindi kami karapat-dapat, kami iyong inangat upang maging katuwang sa gawaing banal na nagpapalaganap ng pag-ibig at katotohanan. Ang lahat ng biyayang aming natatanggap, maging ito man ay maliit o malaki, ay patunay lamang ng iyong kamay ay laging nakabukas at ang iyong puso'y laging handang umunawa. Sa bawat pagkakataong kami nakakapaglingkod, nakapagbahagi ng kabutihan, o nakapagbigay ng pag-asa, alam naming iyon ay hindi galing sa aming sariling kakayahan, kundi sa iyong espiritu na walang sawang gumagalaw sa aming buhay. Ngunit Ama, sa aming pagpapatuloy sa gawaing inihabilin mo, kami ay buong pusong humihingi ng iyong patnubay at lakas. Alam namin na ang paglilingkod ay hindi laging madali. May mga sandaling dumarating ang panghihina ng katawan, pagod ng isipan at tukso ng kalooban. May mga pagkakataong ding kami nakakaranas ng panghusga, pag-aalinlangan o pagtutol mula sa mga taong hindi nakaunawa sa aming misyon. Sa lahat ng ito, Diyos, kami lumalapit sa iyo at naninikluhod. Palakasin mo ang aming loob, patatagin mo ang aming pananampalataya at paliwanagin mo ang aming layunin. Huwag mong hayaang ang aming paglilingkod ay magmula lamang sa pagnanais na makilala, kundi laging nakaugat sa dalisay na pag-ibig sa iyo at sa aming kapwa. Ipaalala mo na sa amin na ang tunay na gawain para sa iyo ay hindi nasusukat sa dami ng nagawa, kundi sa puso at layunin ng bawat takbang na aming tinatahak. Turuan mo kaming maging mahinahon sa gitna ng sigalot, maging matatag sa oras ng pagsubok at manatiling masunurin
kahit hindi namin lubos na nauunawaan ang landas na iyong inilalatag. Puspusin mo po ang aming puso ng iyong espiritu upang ang aming salita at gawa ay maging refleksyon ng iyong pag-ibig at awa. Naway sa bawat pagkilos namin, ang mga tao ay hindi lamang kami makita, kundi ang iyong presensya na sumisilang sa aming buhay. Salamat sa pagkakataong maging kabahagi ng iyong dakilang gawain, sa pagtawag mo upang maglingkod, hindi lamang para sa aming sarili, kundi higit sa lahat para sa iyong kaharian. Tunay na walang saysay ang aming mga pagsisikap kung wala ka. Ngunit sa presensya mo, ang bawat takbang ay nagiging makahulugan. Salamat sa lakas na patuloy mong ipinagkakaloob, sa karunungang gumagabay sa aming mga desisyon, at sa pag-ibig mong walang hanggan na siyang pinagmumulan ng lahat ng aming ginagawa. Salamat din po sa mga taong aming nakakasama sa paglilingkod, mga kapatid na nagiging katuwang namin sa pananampalataya at sa pagdadala ng liwanag ng iyong salita. Panginoon, habang tinatahak namin ang landas ng paglilingkod, kami dumudulog sa iyo upang humingi ng iyong walang hanggang paggabay. Huwag mo pong hayaang panghinaan kami ng loob sa oras ng pagsubok, kundi palakasin mo kami upang patuloy na maging tapat at masigasig sa aming tungkulin. Bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba, handang makinig at sumunod sa iyong kalooban, at huwag mong hayaang manaig ang aming sariling kagustuhan higit sa plano mo. Turuan mo kaming magmahal ng walang hinihinging kapalit, maglingkod ng may kababaang loob, at magpatawad ng buong puso upang sa aming mga gawa makita ng iba ang iyong wangis. Naway ang bawat gawain na aming isinasakatuparan ay magdala ng kaluwalhatian sa iyong banal na pangalan at hindi sa aming sarili. Ama, sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng aming pangarap at adhikain. Alam naming ang aming lakas ay limitado at ang aming kakayahan ay kulang. Subalit ikaw ang aming sandigan at kalakasan. Ipinagkakatiwala namin ang kinabukasan ng aming mga gawain sa iyo, sa aming mga programa, sa aming mga ministeryo, at sa lahat ng pagkakataong makapagbahagi ng iyong pag-ibig. Ipinagpapaubaya namin ang lahat ng bunga para sa amin at para sa iyong bayan. Kaya't patuloy naming itinataas ang iyong pangalan sa kabila ng anumang hamon, sa gitna ng anumang tagumpay, at sa bawat yugto ng aming paglilingkod. At ngayon, Panginoon, sa lahat ng aming ginagawa at pinapangarap, ibinibigay namin sa iyo ang buong pagtitiwala at pananampalataya. Naniniwala kami na ang lahat ng aming pagsisikap ay walang kabuluhan kung wala kang basbas. At ang lahat ng aming mga plano ay mawawala ng saysay kung hindi ito nakatugma sa iyong banal na kalooban. Kaya't itinataas namin ang lahat sa iyo, ang aming mga gawain, ang aming mga proyekto, at ang aming ministeryo, at maging ang aming mga pangarap. Sapagkat alam naming sa iyo lamang ito magkakaroon ng ganap na katuparan. Sa iyo kami umaasa, O Diyos, na sa bawat pagkukulang namin, ikaw ang magpupuno. Sa bawat pagkakamali namin,
ikaw ang magtutuwid. At sa bawat pagkabigo namin, ikaw ang magbibigay ng pag-asa at panibagong lakas. Aming Ama, sa iyo ang papuri at sa iyo ang kadakilaan at sa iyo ang walang hanggang pasasalamat. Hayaan mo na sa aming paglilingkod, mas maging malinaw sa lahat na ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng tagumpay. Ikaw ang dakilang may likha ng lahat at ikaw ang tunay na dahilan kung bakit kami naririto. Sa aming pagsuko at pagtitiwala, alam naming hindi mo kami kailanman pababayaan, sapagkat sa iyong mga pangako ay tiyak at ang iyong katapatan ay hindi nagmamaliw. Sa dakilang pangalan ng iyong anak na si Jesucristo, itinataas namin ang panalangin ito. Amen. Sa bawat araw na ating buhay, hindi natin maikakaila na may mga pagkakataong tayo'y nagkukulang, nagkakamali at nakakasakit sa Diyos at sa ating kapwa. Ang ating kahinaan bilang tao ay nagpapaalala na higit nating kailangan ang kanyang awa at pagpapatawad. Sa kabila ng ating mga pagkukulang, ang Diyos ay laging handang magpatawad at magbigay ng panibagong simula para sa mga pusong nagsisisi at taus-pusong humihingi ng tawad. Sapagkat kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya'y tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. Unang Juan chapter 1 verse 9. Ngayon, bago tayo yumuko sa panalangin, ihanda natin ang ating sarili sa harap ng Diyos. Taimtim nating hingin ang kanyang habag at awa. Buksan natin ang ating puso sa kanya. Talikuran ang mga kasalanan at tanggapin ang kanyang kapatawaran na nagbibigay ng kapayapaan at bagong pag-asa. Sa katahimikan ng sandaling ito, hayaang ang ating pagsisisi ay maging daan upang muli tayong mapalapit sa kanyang dakilang pag-ibig. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos na buhay at tapat, ako'y lumalapit sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba at kaluluwang uhaw sa iyong habag. Sa unang sandali ng panalangin ito, nais kong ipahayag ang aking walang hanggang pasasalamat. Salamat o Diyos sa bawat araw na ipinagkaloob mo sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Bawat umaga ay bagong pagkakataon upang muling ituwid ang mga pagkakamali at magsimula ng panibagong kabanata. Salamat sa lahat ng biyaya, sa kalusugan, sa pagkain sa hapag, sa tahanan na nagbibigay ng kanlungan, at sa mga taong nagiging kasangkapan ng iyong kabutihan sa aking buhay. Hindi ko man laging nakikita ang lawak ng iyong biyaya, alam kong lahat ng bagay na mabuti ay mula sa iyo. Salamat din sa mga pagsubok, sapagkat sa kabila ng mga ito, natututo akong magtiwala, magpakumbaba at kumapit ng mahigpit sa iyo. Panginoon, walang hanggang pag-ibig. Higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa kaloob ng iyong walang hanggang pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi nagbabago at hindi nasusukat. Salamat sa krus ni Kristo, kung saan ipinakita mo ang pinakadakilang halimbawa ng pagpapatawad. Sa kanyang dugo, kami ay nahugasan. Sa kanyang sakripisyo, kami ay nagkaroon ng bagong buhay.
Ang biyayang ito ang siyang nagsisilbing gabay at lakas ko tuwing ako'y nadadapa at nakakalimot. Tunay ngang ang iyong habag ay bago bawat umaga at ang iyong tapang ay walang hanggan. Ngunit Ama, habang nagpapasalamat ako, batid ko ring ako ay isang nilalang na marupok at madalas na nagkakasala. Maraming beses akong nagkulang sa iyo, sa mga salitang hindi dapat nasabi, sa mga gawaing hindi nakapagbigay ng karangalan sa iyo, at sa mga pagkakataong pinili kong sundin ang aking sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Sa mga sandaling ito, buong puso akong humihingi ng kapatawaran. Hugasan mo ako sa lahat ng dumi ng aking kasalanan at bigyan mo ako ng pusong dalisay na handang sumunod at maglingkod sa iyo. Patawarin mo ako sa aking kayabangan, sa aking kawalan ng pasensya at sa mga oras na ako'y nagduda sa iyong plano. O Diyos ng habag, hindi lamang ako humihingi ng kapatawaran mula sa iyo, kundi humihingi rin ako ng lakas ng loob upang matutong magpatawad sa aking kapwa. Aminin ko man o hindi, may mga sugat pa rin sa aking puso, mga sugat na dulot ng mga taong nakasakit, nagpasakit at nagpabigat ng aking kalooban. Minsan mahirap palayain ang galit at tila ba mas madali ang pagkimkim ng sama ng loob kaysa ang magpatawad. Ngunit alam kong ang tunay na kalayaan ay nasa pagpapatawad. Kaya tinatawag ko ang iyong banal na espiritu na bigyan ako ng lakas na pakawalan ang hinanakit. Turuan mo akong makita ang aking kapwa gaya ng pagpapakita mo sa akin. Isang nilalang na maaaring magkamali ngunit mahalaga at minamahal pa rin. Ama, itinataas ko sa iyo ang mga taong aking nasaktan, maging sa salita o gawa. Naway pagalingin mo ang sugat na naidulot ko at ipakita mo sa kanila ang iyong pag-ibig sa kabila ng aking pagkukulang. Bigyan mo rin ako ng kababaang loob na lumapit at humingi ng tawad. Kung kinakailangan, hayaan mo akong maging kasangkapan ng kapayapaan at hindi ng hidwaan, ng pagkakaunawaan at hindi ng alitan. Sa pamamagitan ng iyong biyaya, naway maging magbunga ang aking buhay sa pagmamahal at pagtanggap. Panginoon, sa oras na ito ng pagsusumamo, hindi ko rin malilimutan ang aking bayan at ang buong sanlibutan. Napakaraming sugat ang iniwan ng galit, inggit at kawalan ng pag-unawa. Maraming pamilya ang nagkawatak-watak, maraming magkakaibigan ang nagkakasamaan ng loob at maraming bansa ang nagbabangayan dahil sa kakulangan ng pagpapatawad. Kaya't ako'y nananalangin, O Diyos, na ang iyong espiritu ng kapatawaran ay maghari sa puso ng bawat isa. Hipuin mo ang mga pinuno, ang mga pamilya at bawat individual na matutong magpakumbaba at magpatawad, upang ang pagkakaisa ay muling sumibol at ang kapayapaan ay maghari. Ngayon, Ama, matapos kong ilahad ang lahat ng ito, inihahandog ko sa iyo ang aking buong pagtitiwala at papuri. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na mahabagin, na handang tumanggap at umunawa. Naniniwala ako na sa bawat luha ko ng pagsisisi, ikaw ay nakikinig. At sa bawat paghingi ko ng tawad, ikaw ay nagbubukas ng bagong daan. Ang aking pag-asa ay nasa iyo lamang, sapagkat alam kong wala akong magagawa kung wala ka. Ikaw ang aking kalakasan, sa aking kahinaan, ikaw ang aking kaliwanagan sa oras ng dilim.
at ikaw ang aking kapahingahan sa oras ng pagod. O Diyos na puno ng pag-ibig, walang hanggang papuri ang nais kong ialay sa iyo. Sa kabila ng aking mga kasalanan, patuloy mong ipinapaalala na ako'y mahalaga at lubos at tinubos ng iyong anak. Kaya naman, pinipili kong ipagkatiwala sa iyo ang aking buhay. Naway ang bawat araw ay maging saksi ng pagbabagong dulot ng iyong habag. At naway ang mga taong makasalamuha ko ay maramdaman ang liwanag ng iyong pag-ibig sa pamamagitan ko. Sa pagtatapos ng panalangin ito, buong puso akong nagpupuri at nag-aalay ng pasasalamat sa iyo, Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang iyong habag sa aking kaligtasan, ang iyong kapatawaran, ang aking bagong simula. Tinatanggap ko ang iyong awa at kapatawaran. At buong pananampalataya akong nagtitiwala na ikaw ang gagabay sa akin sa bawat hakbang ng aking buhay. Amen. Mapagpala at mapagmahal naming Diyos, sa paglapit namin sa iyo ngayon, nais naming una sa lahat ay maghandog ng taos-pusong pasasalamat. Salamat po sa buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Sa bawat araw na nagbibigay kami at nagigising kami ng may bagong pagkakataon upang mahalin ka at paglingkuran ang aming kapwa. Salamat sa hininga na patuloy mong ibinibigay, sa lakas na bumabalot sa aming katawan at sa liwanag ng araw na nagbibigay ng panibagong pag-asa. Higit sa lahat, salamat po sa iyong walang hanggang habag at awa na sa kabila ng aming mga kasalanan at pagkukulang ay patuloy mong ipinadarama ang iyong malasakit at pag-aaruga. Salamat sa krus ng Kalbaryo kung saan ipinapakita mo ang sukdulang anyo ng pagpapatawad. Isang halimbawa na hanggang ngayon ay gabay at paalala sa aming lahat na magmahal at magpatawad gaya ng iyong ipinapakita. Amang mapagkalinga, salamat din po sa mga taong iyong inilalapit sa aming buhay. Salamat sa aming mga pamilya na nagsisilbing kanlungan at paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa mga kaibigan na nagiging katuwang sa hirap at ginhawa at sa mga taong aming nakakasalamuha na nagsisilbing daluyan ng mga aral at pagsubok na higit na nagpapatibay ng aming pagkatao. Sa kanila rin namin natututunan ang halaga ng pagpapatawad, sapagkat sa bawat hidwaan, tampuhan o hindi pagkakaunawaan ay binibigyan mo kami ng pagkakataon upang matutong magpakumbaba at muling maghilom. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng pasasalamat na ito, amin ding kinikilala ang aming kahinaan at kalakasan. Marami sa amin ang nagkukulang sa iyong paningin. Madalas ay pinapairal namin ang aming galit. Hinahayaan naming mamayani ang sakit at sama ng loob. At mas pinipili naming kumapit sa hinanakit kaysa magpalaya ng puso. May mga oras na nahihirapan kaming magpatawad sa aming kapwa. May mga pagkakataon ding hindi namin kayang patawarin ang aming sarili. Kaya't sa oras na ito, buong kababaang loob kaming lumalapit at humihingi ng kapatawaran sa iyo. Linisin mo kami, Panginoon, mula sa lahat ng damdaming nagbabaon sa amin sa kadiliman. Galit, inggit, puot, at mapait na alaala. Aming Diyos, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng sugat ng aming puso. Turuan mo kami na tunay na magpatawad, hindi lamang sa salita,
kundi sa gawa at sa kalaliman ng aming espiritu. Tulungan mo kaming palayain ang aming sarili mula sa bigat ng nakaraan at itanim sa aming puso ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Huwag mong hayaang kami maging alipin ng mga alaala ng pagkakasala, kundi biyayaan mo kami ng pusong marunong umunawa, marunong magparaya, at marunong magmahal ng walang kondisyon. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na tanggapin ang aming mga pagkukulang at ang tapang na humingi ng tawad sa mga taong aming nasaktan. O Diyos na puno ng habag, hinihiling din namin ang biyaya na matutong magpalaya at magpatawad sa aming sarili. Marami sa amin ang patuloy na nagdadala ng bigat ng pagkakamali at hindi nagpatawad sa sariling kahinaan. Palayain mo kami mula sa pagkakagapos ng pagkakasala at ipaalala mo na ang iyong awa ay mas malaki kaysa sa alinmang pagkukulang namin. Turuan mo kaming yakapin ang aming sarili ng may habag at tanggapin ang bagong simula na iyong ipinagkakaloob araw-araw. Panginoon, sa bawat pagsubok na dumarating, bigyan mo kami ng lakas upang piliin ang daan ng kapatawaran kaysa ng paghihiganti, ang landas ng kapayapaan kaysa ng alitan, at ang buhay ng pagkakasundo kaysa pagkakawatak-watak. Gawin mo kaming mga kasangkapan ng iyong kapatawaran sa mundo, na sa aming mga salita at gawa, makikita ng iba ang liwanag ng iyong pagmamahal. Naway maging huwaran kami ng pagkakasundo sa aming pamilya, pamayanan at simbahan, upang sa pamamagitan ng aming halimbawa ay mahikayat ang iba na yakapin ang kapatawaran at pag-ibig na nagmumula sa iyo. At ngayon, Panginoon, inihahabili namin sa iyo ang lahat ng aming pangarap at pananabik para sa kinabukasan. Naniniwala kami na ang pagpapatawad ay daan tungo sa tunay na pagkakaisa, kapayapaan at kalayaan ng puso. Sa iyo namin ibinibigay ang lahat ng aming pag-asa, sapagkat alam naming ikaw lamang ang makapagbibigay ng ganap na kagalingan at kagalakan. Hindi namin kayang magpatawad sa aming sariling lakas, ngunit sa pamamagitan ng iyong espiritu ay alam naming posible ang lahat. Kaya't inilalagay namin sa iyo ang aming pagtitiwala na sa iyong biyaya kami magiging mga anak mong marunong magpatawad, marunong magmahal at marunong magbigay ng pag-asa sa iba. Amang makapangyarihan, sa pagtatapos ng aming panalangin, itinataas namin ang papuri at pasasalamat sa iyo. Sa lahat ng bagay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming pag-asa, at ikaw ang aming kapayapaan. Hinihiling namin na ang aming puso ay manatiling bukas sa biyaya ng pagpapatawad at maging daluyan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyo ang karangalan, sa iyo ang kapurihan, at sa iyo ang walang hanggang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Mapagmahal naming Ama sa langit, kami po ay lumalapit sa iyo nang may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat at papuri. Salamat po sa walang hanggang biyaya ng buhay, sa bawat araw na kami ay muling nagigising na may pagkakataong magsimula at bumangon mula sa aming mga pagkukulang. Salamat po sa liwanag ng araw na nagpapahayag ng iyong walang hanggang pag-ibig, at sa katahimikan ng gabi na nagbibigay ng kapanatagan sa aming kaluluwa. Salamat din po sa mga taong iyong ipinagkakaloob upang maging bahagi ng aming paglalakbay, sa aming mga pamilya,
kaibigan at kapatid sa pananampalataya na nagiging kasangkapan ng iyong pagmamahal at aral. Sa bawat ngiti, sa bawat yakap at sa bawat simpleng pagkalinga, nakikita namin ang iyong mukha at nadarama ang iyong presensya. Higit sa lahat, salamat po sa krus ng aming Panginoong Hesukristo, kung saan ipinapakita mo ang sukdulang pagpapatawad at pag-ibig na nagsilbing liwanag sa gitna ng aming kadiliman. Subalit Ama, kami rin ay kumikilala na madalas naming nababaliwala ang iyong dakilang halimbawa. Marami sa amin ang nagkukulong ng hinanakit, nagtatago ng sama ng loob at nagtatayo ng pader ng galit laban sa aming kapwa. May mga sugat na dulot ng mga salita at gawa na patuloy na bumabalot sa aming puso at umaalipin sa aming kalooban. Sa mga oras na iyon, nakakalimutan naming magpapatawad ay hindi kahinaan, kundi lakas na nagmumula sa iyo. Kaya't ngayon, buong kababaang loob kaming lumalapit at naninikluhod. Hinihiling na linisin mo kami sa lahat ng galit at pait na nananahan sa aming mga puso. Tulungan mo kaming bitawan ang mga pasanin ng nakaraan, ang mga alaala ng panlalait, pagtataksil o pandilinlang, at palitan ang mga ito ng kapayapaan na galing sa iyo. Panginoon, turuan mo kaming magpatawad katulad ng pagpapatawad na aming tinatanggap mula sa iyo. Bigyan mo kami ng pusong marunong umunawa, matang marunong tumingin sa kabutihan ng iba, at espiritong marunong magpatawad kahit mahirap at masakit. Alisin mo po ang kapal ng aming damdamin na nagbubulag sa amin upang hindi makita ang kabuuan ng iyong plano. Ituro mo sa amin na ang tunay na kalayaan ay hindi nakukuha sa paghihiganti, kundi sa pagbibitaw ng galit at pagbubukas ng puso sa kapayapaan. Hinihiling namin na ikaw ang maging lakas namin sa mga pagkakataong hindi namin kayang magpatawad sa aming sariling kakayahan. Diyos ng habag, hindi lamang kami humihingi ng tulong upang makapagpatawad, kundi naway matuto rin kaming humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan. Maraming beses na rin kaming nasaktan ang aming kapwa sa salita man, sa kilos o sa kawalan ng malasakit. Marami kaming pagkakataon na nabigo sa aming tungkulin bilang anak mo at naging sanhi ng pagkadapa ng iba. Kaya't kami ay lumalapit at nagsusumamo. Patawarin mo kami sa aming kayabangan, sa aming pagiging sarado ang puso at sa aming mga paglabag na nakasakit sa iyo sa aming kapwa. Naway ang iyong awa ang siyang bumalot sa amin at ang iyong biyaya ang magturo sa amin na huwag nang bumalik sa dating gawi. At ngayon, kami nagpapaubaya sa iyo. Ama, inihahayag namin ang aming buong pagtitiwala. Batid naming ang pagpapatawad ay hindi isang madaling landasin, ngunit naniniwala kami na sa tulong ng iyong Espiritu Santo, lahat ay posibleng maisakatuparan. Ang mga sugat na iniwan ng nakaraan ay kaya mong paghilumin, at ang mga pusong puno ng galit ay kaya mong gawing bukal ng pagmamahal. Ang mga relasyong naputol ay kaya mong panumbalikin, at ang mga pamilyang nagkawatak-watak ay kaya mong buuing muli. Kaya't sa iyo namin iniaalay ang lahat, ang aming mga sugat, ang aming mga luha at ang aming mga hangarin. Sa iyo lamang kami kumakapit sapagkat ikaw ang tunay na pinagmumulan ng kapatawaran at pag-ibig. Sa huli, Panginoon, kami nagpupuri sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa pagkakataong kami ay laging may pag-asang bumangon
at magsimulang muli. Salamat na kahit paulit-ulit kaming nagkukulang, hindi mo kaming iniiwan, bagkus lagi mo kaming tinatanggap ng bukas palad. Naway ang aming buhay ay maging saksi ng iyong kapatawaran, at naway sa bawat hakbang ay maging instrumento kami ng kapayapaan at pagkakasundo. Itinataas namin sa iyo ang lahat ng karangalan, papuri at pagsamba. Ikaw na aming Diyos na walang kapantay, mula ngayon hanggang sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.